po si Kathleen Esteban from Makalong La Paz, Tarlac. Nagpapasalamat po ako kay Sir Edward at sa IVFC dahil nadagdagan po ang aking kaalaman. Magandang araw po. Ako si Marites Esteban, mama ni Kathleen Esteban, grade 5 student. Nagpapasalamat po ako kay Sir Edward Agdepa at nakilala po namin siya online. Maraming salamat po Sir Edward at naturuan niyo po anak ko. Lalo na po ngayong panahon ng pandemic. Data lang po ang gamit ng anak ko. Kaya binibigyan po siya ng load nila Sir Edward. Kaya po nakaka-attend po siya sa online class tutorial. Nasa sulok lang po siya ng bahay namin para makasaglap ng signal. Willing po kasi talaga matuto anak ko. Kaya humihiram siya ng cellphone para lang maka-attend ng online class at madagdagan pa ang kanyang kaalaman. Maraming salamat po sa inyong mga tumutulong sa IVFC. Lalong-lalo na po sa iyo, Sir Edward. Maraming salamat po.